Hello guys! Welcome to my channel. At ngayong video, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang ating mga favorite skin sa Mobile Legends ng libre gamit ang isang application. So, ano nga bang application yun guys? Tara, alamin na natin. Ayan guys, nandito ko ngayon sa Mobile Legends ko. So, nakikita nyo naman, wala akong masyadong skin dito kasi mahirap lang naman ako. Hindi ko afford makabili ng magandang skin. So, naganap ako ng solusyon para kahit paano magamit ko yung mga favorite skin. Ng libre. So, paano nga ba yun guys? Magamit natin. So, and guys, punta lang kayo sa application na to guys. EZ Hunter FC. Open nyo lang siya. Makikita nyo naman guys sa application na to may password. So, yung password guys nandito sa video. Panoorin nyo na lang. Huwag kayo mag-skip. And guys, nakita nyo naman may select language, Indonesia or English. May all skin, may background, may effect battle. So, dito tayo sa English. Yan guys, may mga instruction dito. Basahin nyo na lang. Click ko tong effect button. And guys, nandito yung mga recall. Yan, yung mga recall natin. Sa Mobile Legends nandito. Pwede nyo siyang i-activate guys. Kung gusto nyo. Elimination, meron din. Spawn effect. Meron din notification, emote, meron din tayo guys, emote. May background, map skin, ayan, sa chest to ML team kung gusto nyong lagyan. And guys, analog meron din tayo. Of course, border. Meron din. Then yung skin naman, dito tayo sa all skin. And guys, nandito yung mga role sa Mobile Legends. Mage, marksman, assassin, fighter, support, tank. And guys, nandito yung mga paborito yung mage. Yan, nandito rin yung mga skin nila. Yan guys, marksman, nandito sila. Starlight skin guys, nandito. Mga new upcoming skin, nandito rin. Parating pa lang, dito na. Mia, Clint, Irritel. Ayun guys, nandito yung mga marksman. Favorite yung marksman. Assassin, meron din. Fighter, support tank. So ngayon guys, para i-activate tong mga skin na to, select lang kayo ng role ng favorite yung hero. Sa akin, for example, assassin din tayo. Then, activate ko tong key Gusion. Try ko tong legend, Gusion legend skin. Wait nyo lang guys. mag-download. Kaya nyo lang matapos. And mag-press nyo na. Ayan, okay na yun. Tapos na yun. Ganun lang pa-activate guys. Same lang din sa ibang hero. Same lang din dito sa background tsaka effect battle. Yung pag-activate guys. So ngayon guys, inactivate ko yung ano ni Gusion Legend. So punta na ako sa Mobile Legends ko ulit. And guys, nandito na ako sa Mobile Legends ulit. Tingnan natin yung hero mo. And guys, may Gusion Legends skin ako guys. Nagamit ko na siya guys. Itong skin na to guys, pwede mo siyang gamitin sa lahat ng mode dito sa Mobile Legends. So, parang classic, brawl, chess. Sa lahat ng brawl guys, pwede mo siyang gamitin. Script skin lang to guys, so means ikaw lang yung makakakita nito, but yung kalaban mo hindi makikita tong skin na to, kahit kakampi mo hindi makikita, but okay na rin guys, para sa'yo may skin ka na, so pwede rin guys gamitin mo yung script skin na yun para malaman mo kung worth it pang bilhin yung skin na yun, parang ganun. Yung mga upcoming skin, gamitin mo dito, activate mo, kung worth it ba silang bilhin, mga starlight. And guys, legit to guys, hindi kayo mababan dito. Kung takot naman kayo maban, punta ulit kayo sa app na yon. Ayun yung maban yung account nyo. Okay, mag-alala guys kasi may remove skin naman. Click nyo lang din yung hero na inactivate nyo. Ayan guys, may remove skin naman. Click nyo yung remove skin. Yes. Wait nyo lang guys, nag-download yung processing na. Then, tadaan, okay na. Wala na yun guys. Then, punta ulit kayo sa Mobile Legends guys. Ayan guys, nandito na ulit ako sa Mobile Legends. Tingnan natin guys kung nawala. Ayan guys, nawala siya. So, effective siya guys. Legit siya. Ilang weeks ko na rin kasing ginagamit yung app na guys. So, masasabi kong legit siya guys. Sa mga nagtatanong guys kung paano pag nag-update yung Mobile Legends, paano yung application, mag-update din ba? Ang sagot dun guys is yes. Mag-update siya. So, punta kayo sa YouTube nyo guys, then search nyo EZ Hunter FC. Siya yung may-ari ng application. Nakita nyo dito guys sa mga upload niya guys na ina-update niya yung application. Of course, kailangan i-update yung app. Once na nag-update din si Mobile Legends, syempre, i-update niya rin yung application. And guys, makikita nyo naman dito, may part 11 siya, part 12, part 13. Yan guys, part 10. Yan guys, katunayan na ina-update niya yung application. Ito yung latest niya guys, part 13. Yan yung dinownload ko. Sa part 14, once na nag-update si Mobile Legends, tapos nag-update naman ulit siya, in-upload niya. Yan guys, visit nyo na lang siya dito. Kayo na lang mag-download. Nandito naman yung sa description niya, yung kung paano mag-download ng application na yun. Tsaka update nyo na lang din guys. Ganun lang guys. So sana may natutunan guys sa video ko. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share na rin, guys. Thank you, guys. Yun lang po.